So, hello mga buddy. So, ngayon, sa video na to, tuturo ko sa inyo paano mag-customize ng ringtone sa Grab app. So, buksan muna natin yung Grab app natin. Sa Grab app, punta tayo sa settings. Sa settings, makikita natin yung custom ringtone. Sa custom ringtone, nandito lahat ng pwede mong ilagay na ringtone kapag may papasok na booking. Yan. Yan siya, diba? Yan. So, kung ayaw mo siya, kung ayaw mo yung mga nakalagay sa phone mo, ayaw mo yung mga music din kasi minsan mahina. Minsan ayaw mo rin talaga yung tunog kasi parang parang hindi mo agad maririnig kapag may booking. So, ang gagawin mo lang, punta sa YouTube. YouTube. So, ito yung step 1. Pumunta tayo sa YouTube. Search natin yung mga sound effect na pwede natin ilagay. Sound effect. So, ito yung funny. So, yung baba. Yung second na. Hanap tayo yung second na. Wala tayong mahanap. Ito. Kunwari ito. Yan, mga ganyan. Copy link mo siya. Tapos, pag sa Google. Ganyan. YouTube to MP3 ka. At sa YouTube to MP3. Tapos itong pinakauna na labas yung ytmp3.cc. Maganda siya ang gamitin na pang download. So guys, huwag niyong pansinin yung maingay kasi nasa gilid ako ng highway. Nakaabang ako sa booking. Kung nandiyan na, convert mo siya sa MP3. Kailangan nakapindot mo siyang MP3. Convert. Copy-paste mo lang naman yun. So, nandito na tayo, buddy. Download na natin siya. Loading. Huwag mong pansinin yan. So, Villar lang yan. So, bali naka-download na pala siya. So, X na natin. Kanina nagka-download na pala. So, yung download na yun, nandun na yun sa, sa storage natin sa phone. So, ang susunod natin gagawin, punta tayo sa ating settings. Settings. Tapos search mo sa taas yung sound and notification yun. Makikita mo, sound and notification. Search mo lang to. Yan, sound notification setter. Ito. Yan. So, nandito, sound notification twink. Makikita mo sa baba yung add notification. Basta makikita mo dito sound and notifications, notification sound o saan naman yung magkabaliktad man. Tapos punta ka sa add notification, click mo na add notification. Then saglit lang, bubuksan lang natin. Dito makikita mo yung pwede mong ilagay, yung dinownload natin kanina, yung funny. So ando na siya, guys. Pag nag-click mo siya, nasa pinakababa, tingnan natin yung funny. Ito yun, Diba? Nandiyan na siya, diba? So, okay, guys. So, ibig sabihin na naka-ano na siya sa notification. Pumunta tayo sa Grab. Balik tayo sa Grab. Settings ulit. Tapos, custom ringtone. So, custom ringtone, hanapin natin yung funny love sound for your vlog. Ayan yun, guys. Diba? So, malalaman natin yan kung sakaling ni-refresh natin yung Grab natin.
Pag clinic mo to, hintay mo siya. Tatawa yan. See? Ibig sabihin, pag may booking kang darating sa'yo, yun yung tutunog. Sa paha, tatawanan ka ulit nito. O, di ba? Parang tanga lang siya. So, buksan na natin yan. So, sana ba din nakatulong sa iyo yan. Malaking bagay kasi yung nakakusap ringtone kasi malalagay mo yung ringtone na gusto mo. Kahit ano pa. Pwede ka rin mag-record. Halimbawa, gusto mo ng gawa-gawa mo lang na ringtone. Sarili mong boses. Pwede ka lang. Gagawin mo lang. Punta ka lang sa recordings. Recordings. Yan, recordings. Ganyan. Tapos, start mo. So, bali guys, di pala tayo ngayon kasi naka-screen record. Basta, click mo lang siya. Pag nakapatay na yung screen record ko, pwede ko na siyang gawin. So, pag click mo siya, tapos mo siyang i-record, punta ka ulit ng settings kasi automatic down, ano na yun, naka-save na yun. Tapos, sa settings, saan yan? Yan, settings. Tapos para di ka na mahirapan. Notification. Notification sound. Lalabas yun. Ayan, notification sound center. Ayan. Okay, so dito lahat. So ito yung ginagamit ko. Ito na yun. Ito. Ito pala, laser count. Yan yung ginagamit ko sa ngayon kasi mas mabilis siya marinig. Yan. Tayo sa Grab. Sa Grab naman, sa settings. Tapos custom ringtone. Dito ako sa laser gun. So yung laser gun na yan, hindi yan kasama dito sa phone. Hindi na ako nagkaroon din yan. So that's all for today's video mga buddy. Sana nakatulong sa inyo yan. Bukas po natin mag-cancel para po lumakas yung account natin. Siguraduhin po natin may laman po yung ating credit balance. So yan, nakikita nyo po may cancellation rate yan. So kailangan na kasi sa oras yung kagabi kaya cancel po na lang. So wala naman mag-cancel basta may dahilan po tayong valid. So ride safe mga buddy. Yun lang muna yung video ko sa ngayon. Salamat and don't forget to subscribe, watch and like and share para tagal pa tayo sa ating pag-vlog. Thank you. Bye.